At ang paksa natin na ating pag-aralan ngayong gabi ay pinamagatan pong ang kagandahang mahalaga sa Diyos. Ang sabi, gayon din naman kayong mga asawang babae, pasakop kayo sa inyo-inyong sariling asawa, kahit ang ilan sa kanila ay hindi sumusunod sa salita, upang mahikayat ng walang salita sa pamamagitan ng ugali ng kani-kanilang asawang babae. Kapag nakikita nila ang dalisay at magalang ninyong pag-uugali, ang inyong kagayakan ay huwag maging panlabas na pagpapahiyas ng buhok at pagsusuot ng ginto o pagbibihis ng maringal na damit. Sa halip ay ang panloob na pagkatao na may kagandahang walang paglipas ng isang mahinhin at maamong espiritu na napakahalaga sa paningin ng Diyos. Sapagkat ng unang panahon ay ganito ginagayakan ng mga banal na babae na umasa sa Diyos ang kanilang sarili at sila'y nagpasakop sa kanilang mga asawa, tulad ng pagsunod ni Sarah kay Abraham na kanyang tinawag na Panginoon. At kayo ngayon ay mga anak niya kung gumagawa kayo ng mabuti at hindi kayo natatakot sa anumang pananakot. Itong salita ng Diyos na may pagpalain ito sa ating mga puso ngayong gabi. Tayo manalangin. Panginoon, tunay na mayroon kayong kagandahan na inyong pong kinalugdan. At ang kagandahan ito ay ayon sa iyong paningin. Kaya naman, dalangin namin na bigyan niyo kami ng kaunawaan ng mga salita ninyo. At tulungan niyo kami, Panginoon, na maituon namin ang aming pandinig at ang aming atensyon sa inyong mga salita at huwag kaming padala sa mga distraction sa aming katabi, sa aming paligid. Ano man po ang aming mapansin, nakatuon pa rin ang aming pong tenga, ang aming atensyon sa inyong pong mga salita na ipinapangalan. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Sa ating panahon, ito yung hinahabol ng marami, walang iba kundi ang pagpapagandahan. Naglabasan ang iba't ibang mga networking tungkol sa mga pagpapaganda, mga cosmetics. Dumadami ang mga surgeon para sila ay mag-retoke ng mukha ng mga kababaihan, kahit mga kalalakihan. Sapagkat ang atensyon, ang focus ng tao ngayon ay nasa panlabas na kagandahan. Kaya ang butika punong-puno ng mga tabletas, mga hormones, para sa ganon ay mapaganda ang mga tao. O hindi masama ang gumanda. Sapagkat ang kagandahan, ito ngayon ang hinahabol ng napakaraming tao. Hindi baling magkawendang-wendang ang buhay, maging ang bahay ay mapanatili lamang ang kanilang ganda. Yan po ngayon ang takbo ng mundo. Kaya tanong natin, ano kaya ang sinasabi ng Diyos dito? Aprobado kaya ang Diyos ng mga tao, lalo sa kababaihan, punong-puno ang kanilang oras sa pagpapaganda, gumagastos ng libu-libong salapi? Hindi baling walang makain ng hapunan, walang makain ng almusal, basta makabili lamang ng mga cosmetics. Ano kaya masasabi ng Diyos? Mahalaga sa tao ito. Pero, mahalaga kayo ito sa Diyos. Now, anong kagandahan ang tinatalakay dito sa talatang ating binasa? Kagandahan sa paningin ng Diyos. Well, ang kagandahang nasa paningin ng Diyos ay kagandahang mahalaga sa Diyos. Ito ay kagandahang gawa ng Diyos sa isang Kristiyanong babae. Sinabi kong Kristiyanong babae sapagkat kung hindi ka pa Kristiyano, wala ka nitong kagandahang ito. Sapagkat ang kagandahang ito ay gawa ng Diyos sa puso ng isang mananampalataya.
Kaya kung ikaw'y maganda sa panlabas, yan ang kagandahan mo sa mata ng tao, pero sa Diyos hindi. Ang kagandahan ito ng gawa ng Diyos ay makikita natin sa tatlong katangian. Unang-una, ang kagandahan gawa ng Diyos sa Kristiyanong babae ay ang kagandahan ng pagpapasakop. Kristiyanong babae na nagpapasakop sa kanilang mga asawa. Verses 1 and 2, ganito ang sabi. Gayong din naman, kayong mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong sariling asawa. Kahit ang ilan sa kanila ay hindi sumusunod sa salita, kahit unbelievers, sa makatwid, ipinapahiwatig dito na kausap ni Pedro ay mga mananampalataya Kristiyanong babae, na mayroon din silang mga hindi Kristiyanong asawa na hindi sumusunod sa salita. Kung hindi sila sumusunod sa salita, hindi sila naniniwala sa salita ng Diyos. Kaya ang sabi, pasakop kayo, mga babae, sa inyong asawa, upang mahikayat ng walang salita sa pamamagitan ng ugali ang kanilang asawang babae, kapag nakikita nila ang dalisay at magalang ninyong pag-uugali. Na dalawang bagay po ang titignan natin dito. Una, ang pagpapasakop, submission, ay isang kagandahang walang bibig, walang salita, pero nangangaral. Ang pagpasakop ay kagandahang nangangaral. Tingnan niyo, sabi sa verse 1 again, pasakop kayo sa inyong sariling asawa, kahit na ang ilan sa kanila ay hindi sumusunod sa salita, upang mahikayan ng walang salita sa pamamagitan ng ugali. Anong ugali po? Ng isang ugali na malakas magsalita na walang letra, walang tinig, pero malakas mangusap. Ito po yung pagpapasakop. Ang isang babae na siya ay kung may asawa, submissive siya sa kanyang mister, ang laking impact yun sa lalaki. Hindi kailangan lagi ang babae o ang asawang babae ay nagngangawa tuwing umaga at sinasabi, ikaw naman, magbago ka na ng buhay. Itigil mo na yung bisyo mo. Lumapit ka sa Diyos. Abay, paglinis ka naman dyan, maghugas ka ng plato. Hindi na kailangan magsalita ang babae sa bumaghapon na nakakabingi. Kaya maraming mister hindi umuwi ng bahay dahil pagdating kasi sa bahay, bingi siya sa kakadaldal noong kanyang misis. Di ba totoo naman? Kaya ba mga misis, ngak-ngak kayo ng ngak-ngak sa maghapon. Kaya nga, gustong-gusto na lang ni mister mag-overtime. O di kaya, mag-clubbing, mag-inuman sa labas. Kasi, ang ingay. Sa pamamagitan ng inyong malalakas na boses na nager, hindi nyo mahikayat ang mister ninyo na sumampalataya sa Diyos. Kundi sa pagpapakita ng ugaling nagpapasakop sa mister, kahit walang salita, sila'y mahihikayat, maaakit, dahil ang pagpapasakop nagtataglay ng dalawang katangian. Ano yun? Verse 2, dalisay at magalang na pag-uugali. Pag sinabi pong dalisay, mga kapatid, pure. Pag sinabing pure, hindi pa kunwari ang kanyang pagpapakita ng pagpapasakop. Pure, dalisay, kumbaga sa gatas. Dalisay na gatas, malinamnam ang ugali ng isang babaeng mapagpasakop sa kanyang mister na walang bunganga na nag-iingay. At magalang, kahit na
mas matanda yung babae sa kanyang mister, ginagalang niya dahil siya ang ulo ng kanyang pamilya. Pag sabing magalang po, nagpapasakop siya, submissive siya. Ang babae, hindi siya basta magdesisyon kung anong nais niya mangyari sa bahay hanggat hindi niya muna isinusumite ito sa kanyang mister. Kaya nga, may raming away po sa bahay dahil ang isa gumagawa ng desisyon na hindi nalalaman ng isa. Kaya nga, ang pagpapasakop, ito isang kagandahang nangangaral ng walang salita, pero nakikita. Kaya nga, ikalawa, ang pagpapasakop ay kagandahang nakikita. Hindi po sa mukha, sa panlabas, kundi nakikita sa buhay nitong babae. Mayroong patotoo dyan palagi na isang mister na lasinggo, ang misis naman niya ay Kristiyano. Laging mainit sa Panginoon yon. Wala siyang talagang absent sa mga gawain, sa ganitong mga gawain, kahit gabi. Sa tuwing uwi siya, minumuro siya palagi ng mister niya. Ikaw tigas-tigas ang ulo mo, nanuloko ka na dyan, nasisira ka ng bayad dyan sa katin mo ng Bible study. Pero si Mrs. wala siyang kaimik-imik. Kundi ginagawa niya, pinaghahandaan niya ang kanyang mister, tinatanggalan niya ng tsinelas, pinapakain niya, wala siyang imik. Nainis si mister, nasaktan niya ang kanyang misis. Pero hindi umimik, nagdugo na yung labing ng kanyang misis, pero walang imik itong misis. Pinaglilingkuran pa rin niya ang kanyang mister. Kaya sabi ni mister, ikaw tigas-tigas ng ulo mo, para kang si Kristo. Nakita niyo? Si Kristo sinampal, binugbog, nilatigo, ginubaran, dinuraan, ginurunahan, pinagsusuntok, ipinako sa krus, sinaksak sa tagliran, pinatay sa krus, pero walang kaputok na salita ng pagreklamo. Kaya yung mister na yun, doon siya na-convert. Natutuong panampalataya ng babaeng ito sapagkat nakikita niya si Kristo sa kanyang asawa. Dalisay ang kanyang pagkilos. Dalisay ang kanyang ugali. Magalang siya kahit siya ay nasaktan. Ito yung kagandahang gawa ng Diyos sa Kristiyanong babae. Kagandahang pagpapasakop. Ikalawa, kagandahang gawa ng Diyos sa Kristiyanong babae ay kagandahang panloob. Kagandahan ng panloob, hindi panlabas. Kaya ng ating introduction tayo na karamihan ng kababayan sa panlabas talaga ay nasikaso. Lahat ng gamot, lahat ng exercise, lahat ng jogging, lahat ng takbuhin, lahat ng akyat sa bundok para maging sexy. Pero ang gawa ng Diyos na kagandahan ay nasa loob, hindi sa panlabas. Hindi niyo sabi sa verse 3 and 4. Ang inyong kagayakan ay huwag maging panlabas na pagpapahiyas ng buhok at pagsusuot ng ginto o pagbibihis ng maringal na damit. Sa halip ay ang panloob na pagkatao na may kagandahang walang paglipas ng isang mahinhin at maamong espiritu na napakahalaga sa paningin ng Diyos. Again, magbibigay ko ng dalawa na punto rito sa kagandahang panloob kumpara sa kagandahang panlabas. Unang-una, panloob na kagandahan ay kaiba sa panlabas na kagayakan. Inyon, panloob na kagandahan ay kaiba sa panlabas na kagayakan. Ano ibig sabihin ng kagayakan? Dekorasyon. Di ba? Kapag ngayon, papasko na, bibili ng Christmas tree. Diyan sa mga tabi-tabi dyan, sa mga koron, di ba? Gaganda ng yung mga kagayakan, mga pumuputi-puti. Ang kagandahang panloob kaiba sa panlabas na kagayakan.
Then ikalawa, panlabas na kagayakan ay kaiba sa panloob na kagandahan. Magkaiba po yun. Kagayakan sa kagandahan, magkaiba yun. Kagayakan ay panlabas. Kagandahan ay panloob. Tingnan natin, verse 3. Ang inyong kagayakan ay huwag maging panlabas na pagpapahiyas ng buhok at pagsusuot ng ginto o pagbibihis ng maringal na damit. Na marami pong grupo ngayon, kahit mga Christian, born again, magtawagin yan oneness, no? Ay yung tinatawag Pentecostal oneness. Bawal sa kanila mga hiyas. Bawal sa kanila ang mga hiyas. Bawal sa kanila ang buhok na naka-twist tapos na mayroong spray net o inaayos o nakatirintas. Kailangan nakalugay. Kailangan daw mahabang buhok, mahabang baro, mahabang dila. Pero hindi yan ang ibig sabihin dyan. Hindi po rito ipinagbabawal ang magkaroon ng magandang buhok. Hindi rito ipinagbabawal ang magkaroon ng mga koleretes, mga kwentas, mga earrings, mga ano. Sapagkat kung bawal yan, kung hindi pwede isuot yan, dapat hindi rin pwede isuot yung damit. Dapat nakaubatin. Kasi sabi rito, ang inyong kagayakan ay huwag maging panlabas ng pagpapayas ng buhok at pagsusuot ng ginto o pagbibihis ng maringal at damit. Kung bawal yung pambuhok at saka mga ginto, kwintas, dapat bawal din ang baro. Kaya wrong interpretation, wrong practice. Okay? So, nakikita natin dito na ang panloob na kagandahan kaiba sa panlabas na kagayakan. Ang panlabas na kagayakan ay, nakikita ng mga tao. Nakikita ng mga tao. Anong kagayakang panlabas? Mga palamuti. Mga hikaw. Well, para sa akin, sa amin ko, gusto ko magkaroon ng hikaw. Pero ayaw ko naman yung hikaw na ganitong haba. Kasi yung bolas ng hikaw na nakalaylay na haba-haba na. Kailangan simple lang. Okay lang. Hindi masama yun. Tapos, yung buhok. Diba? Okay lang na babae, mahabang buhok. Tapos ano ba yung mga ayos ng babae buhok ngayon ng mga, yung panahon kasi namin yung mga peach boy yung mga kiss me. Yung po yung mga panahon namin, pero yung ngayon sa panahon natin ngayon, nakaganon na yung mga buhok mga antutulis, pagka may nalaglag na butik tusok. Sagwa. Yan ba ay maganda? Alam nyo, maganda yan sa mga isip ng mga kabataan na weirdo. Pagka magulo isip ng bata, yung pangit, yun ang maganda sa kanila. Pero maayos ang isip ng bata, dapat nakahati, gayahin nyo sa akin. May pamada. Hindi naman gano'n. Kundi dapat, normal. Kung may bata na ikaw ay high school, college ka, di ba, pakita mo sa itsura mo na ikaw ay high school, ikaw ay college. Hindi mo ipakita na ikaw ay isang batang busabos dyan sa kalsada. Na maraming tato dito. Hindi ko sinasabing bawal magtato. Nasa inyo yun. Ako may tato rin nung ako hindi pa Kristyano. Pero ngayon, ikinahihiya ko yun. Pagsuot na buhok, may mahaba. Pero kung babae ka, huwag ka magmukhang lalaki naman. Diba? Mayroong mga babae ngayon, nagpapakalbo, mukhang lalaki. At mayroon ding talagang namang ingahit pa yung mga babae ngayon. Hindi tama yun. Yan ay hindi na modest. Kaya, hindi naman bawal sa Christian. Pero, bilang Kristiyano, dapat maging modest ka. Hindi ka dapat maging sentro ng tanawin para ikaw pintasan, o para ikaw tawanan, o para ikaw tangahan. Dapat, hindi nakaka-attract. Dahil, ang panlabas na koleretes, pagpapa-attract mo sa sarili. Actually, para sa akin, yung mga sobrang mga palamuti, insecure sa sarili. Kahit maganda na sa insecure pa rin. Kaya dinadagdagan niya ng mga ginto para humanga ang panta. Kung yan ang mukha mo, pasisya mo na.
Tanggapin mo na para mapanatag ka. Kaysa naman dagdagan mo ng mga ginto, mga marilingal na damit, ano? Hindi po masama yun. Wala sinasabing masama. Ayaw natin maging dogmatic, maging legalistic. Pero, kung matuwid ang isip mo, ay dapat matuwid din ang pagbibihis mo sa labas. Dapat yun. Dahil, kung ikaw naman ay hindi naliligo isang linggo, pag dumaan ka, nangangamoy ipis yung buhok mo. Diba? Submission ba yun sa mister mo? Ay, hindi naman. Hindi yung pagpapasako. Kundi pagpapakita mo sa mga tao, wala kang pakialam sa mister mo dahil ayaw mo mister mo na mahalin ka sa kabanguhan ng iyong buhok. Eh, gumamit kayo ng panting. At mga lalaki, gumamit kayo ng tanso. Hindi na puso ngayon, gel na ngayon, no? Na alam nyo, kapag ka ikaw ay isang misis na puros tato, no? Kahit na sabihin natin yung dinidikit lang, isinasanay mo na sarili mo eh. Dahil bilang araw, isang araw, makikita mo totoo na yung tatong yun, kaya sanay ng mga tao. Hindi, ano lang yan? Tao na. Ha? Hina lang yan. Pero totoo nun, baon na sa laman, hanggang buto. Wala tayong makagawa doon. Pero hindi maganda. Diba? Pili mo, ganda-ganda mo, tapos nagtatato ka, mister mo, di opisina, tapos mamamasal kayo, nakatato ang babae. Hindi ba ibang kulay? Hindi maganda. Kung tama ang isip mo, dapat tama ang panlabas mo. Hindi dapat gano'n. Kaya nga, ang panlabas na kagayakan, kaiba sa panloob. Sapagkat ang panlabas na kagayakan, dala nito ay pride. Gusto mong mapansin ka ng mga tao, kulang ka sa pansin. Insecure ka sa kagandahan mo, insecure ka sa iyong sarili. Kaya kailangan maglagay ka ng kwentas na baon na baon dito, halos hindi ka na makakilos dahil sa sobrang kwentas, sa sobrang poseras, na hindi ko sinasabi masama yan, pero insecure ka. Hindi naman yung walang alahas. Wala siyang problema, wala siyang sasatla. Yung maraming alahas, problema niya dahil hindi pa santa. Kaya ang panloob na kagandahan kaiba sa panlabas dahil yun ay pantao na. Ngayon, ikalawa, panlabas na kagayakan ay kaiba sa panloob na kagandahan. Panloob na kagandahan, ang sabi sa verse 4, ang sabi dyan, napakahalaga sa paningin ng Diyos. Yung panlabas na kagayakan ng babae para sa kanyang mister. Kung hindi siya naliligo, hindi maganda sa mister. Kung maganda siya, maganda sa mister. Pero kung sobra naman, nakakaya sa mister. Pero panloob na kagandahan, hindi kagayakan, ito ay napakalaga sa paningin ng Diyos. Sapagkat ang panloob na kagandahan ay gawa ng Diyos. Ito yung tinatawag na new birth, regeneration, bagong kapanganakan. Tayo ay punong-puno ng kasalanan. Mula sa ating talampakan hanggang sa ating puyo, tayo pinanganak na masama. Sinners, makasalanan, papuntang sa impyerno. Ngunit dahil ikay sumampalataya kay Kristo, ikaw ay pinaguhan ng bagong pagkatao sa loob. Ang sabi sa Ezekiel chapter 36, verse 26 to 27, ikaw ay binigyan ng Diyos ng bagong puso. Ikaw ay binigyan ng Diyos ng bagong espiritu. Ang espiritu ng Diyos na nananahan sa iyo, kaya yung iyong pagkataong panloob ay napakaganda sa Diyos. Yun ang nais ng Diyos na makita sa iyo. Habang ikay nagpapasakop sa iyong mister, habang ikay namumuhay sa mundong ito, yun ang nais ng Panginoong makita, hindi yung panlabas na kagayakan. Ang panloob na kagayakan, hindi ito nakukuha ng relihiyon. Hindi ito nakukuha sa pamagitan ng pagsapi ng isang relihiyon. Ito ay isang pananampalataya kay Kristo. Si Kristo magbabago ng iyong puso. Kaya kung hindi ka pa Kristiyano, wala ka ng kagandahang ito. Wala. Wala sa iyo kagandahang ito. At ang sabi dyan, sa verse 4,
Sa halip ay ang panloob na pagkatao na may kagandahang walang paglipas. Hindi lumilipas kagandahang yon. Dahil yon ay new birth. Yun ay kapanganakan, ginawa ng Diyos sa iyo. Eternal yon. Samantalang sa panlabas, 18 anyos ka, tumitingkat kagandahan mo. Ikaw ay sinasamba ng mga binata. Pagdating mo ng 60, tinatalikuran ka ng mga binata. Lola, wala na yung kagandahan mo. Tingnan nyo sa libing ng Valencia noong araw, pinag-aagawan-agawan ng mga kalalakihan. Pero ngayon, hindi na pinapansin. Para siyang basahan. Pero yung kagandahang gawa ng Diyos sa isang taong mananampalataya, walang paglipas, walang pagbabago, walang pagkupas. Ang kagandahang ito, hindi para sa tao. Bagamat nakikita ng tao, pero ang kagandahang ito ay para sa paningin ng Diyos. Laging naalina ang larawan ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya nalulugod, natutuwa ang Diyos na ito'y nakikita ng Diyos sa mga kababaihan. Sa mga kababaihan. Alam nyo, kahit na mayroon kayong kagandahan, kasing ganda nitong Miss Universe ngayon, kung pangit ang ugali nyo, bulok ang tingin sa inyo ng Diyos. Maring hanga sa inyo mga kalalakihan dahil ang mga kalalakihan din, mas gusto nila yung mga medyo bastos at magaspang na babae. Maganda para sa kanila yun. Pero sa Diyos, hindi. Maring maganda ka sa harapan ng iyong pamilya, sa harapan ng iyong asawa, sa harapan ng mga tao. Pero kung wala ka pang relasyon kay Kristo, ikaw ay napakapangit at ikaw ay patungo sa impyerno. Nagandagatan ako. Anong silbi ng kagandahan panlabas? Anong silbi ng kagayakang panlabas kung walang kagandahan sa panloob? Kaya nga, ang kagandahang panloob, bagamat pangit ka sa panlabas, bagamat kapos ka sa alahas, bagamat medyo madalang ang buhok mo, yung kagandahang nasa iyo, hindi may kukumpara. Yung kapal ng labi mo na sobrang kapal ng labi, medyo duling ka pa. Ano? Tapyas yung tega mo, tapos ngipin mo kalabas. Hindi yan makikita kapag ka ikaw ay nakitaan ng kagandahang panloob. Hindi mapapansin. Hindi mapapansin yung kapangitan. Dahil ang kagandahang panloob ang mas mahalaga. Kaya yung kagandahang panloob na gawa ng Diyos, nais ng Diyos na kagandahang ito ay magsasabi sa lahat ng tao ng dalawang bagay. Yung kagandahang panloob, may message ito. Nais ng Diyos na kagandahan mong panloob ay magsasabi sa mga tao, narito ako upang tumulong sa iyo at hindi para manukso sa iyo. Yung kagandahan niya, kadalasan niyan, tumutulong yan sa kapwa. Yung kagayakang panlabas, kadalasan, tatalikuran ng nangangailangan ng kapwa. Pero yung kagandahang panloob, nagsasabi, narito ako para tumulong sa iyo at hindi para manukso sa iyo. At ikalawa, sasabihin, narito ako upang ituro ka kay Kristo at hindi ka ituro sa katawan ko. Diba ganyan naman, kaya ka nagpapasexy, kaya ka nagpapaganda. Kung babasahin natin yung Isaias na kinagagalitan ng Diyos, ang ganong klase na gusto niya na siya ay tinitignan tao, ganito ang sabi ng Panginoon. Basahin nga natin to sa Isaiah chapter 3 verse 16. Ganito ang sabi ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon, sapagkat ang mga anak na babae ng Zion ay mapagmataas. Kita mo? Yung kagandahang panlabas, kadalasan yung pride ang dala. Dahil mapagmataas, at nagsisilakad na may naghahabang mga liig. You know? Mayabang pero liig. Ganun pa. Di ba? Pagka ganun ang babae, naglakad, mukhang parang ostrich yun eh. Ang sabi rito ng Panginoon, ma-pride. Ang sabi dyan, naghahaba ang maliig at mga matang nagsisilak. Habang ganun.
Nakikita ba kayo mga babae ganyan? Ganun ba ang inyong ginagawa? Ang sabi dito ng Panginoong Mayabang yan. Ano sabi? At lumalakad na pakending-kending habang humahayo. Paano yung kending-kending, mga kapatid? Ganun ba? Nakikita mo kayo mga babaeng ganun? Ha? Nakikita ko na sinisiraan yung mga naka-heels. Kadalasan talaga sa mga heels, kending talaga kasi tinatama yung heels eh. Tinan yung karugtong. Kung may kending-kending, at pinapadyak ang kanilang mga paa, eh hayos kasi. Sabi, at pinapadyak ang kanilang mga paa. Kaya ang sabi ng Panginoon, kaya sasaktan ng Panginoon ang bao ng ulo ng mga anak na babae ng Sion. At ilalandad ng Panginoon ang kanilang mga lihim na bahagi. Sa araw na yon ay alisin ng Panginoon ang mga hiyas ng kanilang mga paa at ang mga hiyas ng ulo at ang mga pahiyas na may hugis ng kalahating buwan, ang mga kwintas, ang mga pulseras at ang mga belo, ang mga laso ng buhok, ang mga palamuti sa braso, ang mga pamigkis, ang mga sisidlan ng pabango, at ang mga anting-anting, ang mga singsing, ang mga hiyas na pang-ilong. Akalain mo, dinasiyahan doon sa hiyas dito sa sagot, nilagay na sa ilong. Di ba mayroon na sabi? Nakalagay dyan? Dito? Mulugay dito? Mulugay dito? Mulugay dito? Ang mga damit na pamista. Ang mga balabal, ang mga kapa, ang mga pitaka, ang maninipis na kasuotan, ang pinong lino, ang mga turbante at mga belo, sa halip na may inang ng pabango ay kabulukan. Ganun mangyayari. Babaho talaga. At sa halip na pamikis ay lubid. Wala na. Papalitan ng Panginoon ng lubid kayo, lilit. Ito isang paglalarawan ng Diyos na kinapuputan ng Diyos ang sobrang active na mga pagkukunaring kagandang palabas, paghihiyas. Dahil nagpapatawag pansin sa kanilang mga sarili. Kaya nga, bagamat mahalaga ang kagayakan. Mahalaga ang kagayakan. Kasi naman, kung wala namang kagayakan yung mga babae, isang linggong di naliligo, nilanak muna. Tapos di mo na nagpupunas ng mukha, tapos di nabibihis ng paro, lain-lain yung dito sa dibdib. Tapos may yung bata, na pinapasuso, mayroon pa rito, busong-sumuso. Ano gagawin? Ilalagay yung isa ron, isa pa rin sasampay. Tapos sinusundan ng langaw dahil sa mabaho. Eh, mahalaga po ang pagbibinis, pagsasayos. Hindi po pinagbabawal ang suot. Pero huwag magpapatawag ng pansin. Kaya nga, bagamat mahalagang kagayakan, naway hindi ito magbibigay ng makasalibutang signal. Last. Hindi ito dapat magbigay ng signal sa lalaki, sa kapwa, babae, o kaya pa nga. Beses ko, pinapaganda mo yan. Pinagasusan mo yun eh. Ano bakit? Gusto ko siyang kumanda, hindi para sa inyo, para sa akin. Para sa kano naman, nakita ang beses ko, kagalang-galang, eh, siyempre ka, galala ko ron. Eh, si Pastor Boy talaga, mahusay mag-galaga ng kasama. Kaya kagalang-galang. Pero kung mapapaganda sa sobrang register para sa ibang mga tao, abay, pauwi ko po siya. Hindi po pwede yan. Ang kagandahan niya para sa akin. At kayo mga misis, kagandahan niyo palagi para sa inyong mister. Magpapasakot sa kanila. Huwag mong dalhin sa ibang tao. Huwag mong iba dalhin sa ibang lalaki. Huwag kayong mag-flirt. Ano sabihin ng flirt sa Tagalog? Huwag kayong dumanti sa ibang lalaki. Hindi naman sa mister niyo. Kundi dapat submission to your mister, to your husband. So yun po yun. Ang sinasabi dyan, kagandahang gawa ng Diyos sa Kristiyanong babae at kagandahang panloob
at hindi kagaya ng panlabas. Hindi ikatlo, kagandahang gawa ng Diyos sa kasyang babae ay kagandahan ng kabanalan. Mayroong banal. Now, again, ulitin natin, ano ibig sabihin ng kabanalan? Hindi makabasag pansin. Yan ang alam ng mga tao ngayon sapagkat yun ang turo ng malaking reliyon. Ang kabanalan po, ikaw ay iniwalay. Ikaw ay isang sineperate ka para sa isang espesyal na gawain doon sa tumawag sa iyo. Kaya kung tayo, Kristiyano, ikaw ay binanal ng Diyos para sa Kanya. Hindi yung wala ka nang masasabing gano'n. Hindi. Kagandahang gawa ng Diyos sa Kristiyano babae, kagandahang banal o kabanalan. Verse 5 to 6 sa ating text. Ganito sabi, sapagkat ng unang panahon ay ganito ginayakan ng mga banal na babae na umasa sa Diyos ang kanilang sarili. At sila ay nagpasakop sa kanilang mga asawa, tulad ng pagsunod ni Sarah kay Abraham, na kanyang tinawag ng Panginoon. At kayo ngayon ay mga anak niya kung gumagawa kayo ng mabuti at hindi kayo natatakot sa anumang pananakot. Now, ang sabi rito sa ating binasa sa banal na kasulatan, ng kagandahang kabanalang kagandahan nagsimula na noong unang panahon. Mga kababaihan noon, ganito lang ginagayakan ang kanilang sarili. Ano yung paggayak doon? Mahinhin, di ba? Mahamong espiritu na napakalaga sa Diyos. Yun ang kanilang laging bihis. Hindi yung panlabas na kagayakan. Yun ang kanilang palaging bihis. Sapagkat ito yung mga babaeng umaasa lagi sa Diyos. Ibig sabihin ko ng umaasa dyan, sumasampalataya sa Diyos. Mananampalataya sa Diyos, batay sa kasulatan, hindi batay sa relihiyon, batay sa mga tinanggap o minanang turo tradisyon, kundi ayon sa salita ng Panginoon. Sila'y umaasa sa Diyos at nagpapasakop sa kanilang mga asawa sa pamagitan ng ganitong ugali, mahinhin, kapanalan, katangi-tangi, ibig sabihin ng banal pala, natatangi para sa kanyang mister at para sa kanyang Diyos. Ganito nila sinundan si Sarah. Saan sila nakakuha ng ganitong idea? Kay Sarah. Si Sarah, sabi sa verse 6, si Sarah sa kanyang pagpapasakop ng Abraham, ang tawag niya sa kanyang asawang Abraham, ano ang tawag? Panginoon, Lord. No? Hindi Lord na ginagawa niyang Diyos-Diyosan si Abraham, kundi respect and submission. Talaga, bakit natuto si Sarah ng gano'n? Dalam natin si Sarah, hindi siya perfect na babae. Diba? Anong ginawa ni Sarah doon sa salita ng Diyos na nangako ang Diyos na sila ay magkakaroon ng anak at si Abraham ang magiging ama ng lahat ng bansa, maraming bansa, at si Sarah din ay magiging ina sa maraming bansa. Di ba nangako ang Diyos na sila ay magkakanak samantalang si Abraham ay 75 years old na, matanda na. Si Sarah naman ay 60 years old. Imposible na yun, kaya natawa nga sila eh. Ang sabi ni Sarah, magkakaanak pa ba yung si Abraham? Matanda na. Pero si Abraham naniwala siya. Ngayon, sa kanilang paghihintay sa pangako ng Diyos, umabot ng 10 taon na paghihintay yun. Bakit umabot ng 10 taon? Sapagkat ang Diyos ay nanunubok ng ating panampalataya hanggang saan ang ating pagtitiis at pagtitiwala sa Kanya. Si Sarah hindi nakatiis. Anong ginawa ni Sarah? Yung kanyang alipin, yung kanyang katulong na si Hagar, taga-Ehipto, ang sabi niya, mukhang di kaya ng Diyos yung pangako niya. Abraham, kunin mo itong si Hagar at asawahin mo. Na sa ganun, magkaanak siya, aangkinin ko na aking anak. Sinong tinularan ni Sarah? Sa palagay niyo, sinong tinularan ni Sarah? Na nanguna siya ang nangulo sa mister niya, imbis na magpasakop siya sa mister niya. Di ba si Eva? Ano nangyari ngayon? Nung si Eva ang nanguna, kaya nangunahan niya si Adan, wala magawa si Adan. Kundi sundin yung ginawa ng asawa, mahal niya ang asawa niya. Kaya lahat ng lahi ay napunta sa kadiliman, lahat ng problema, ang lahat pasakit, ang iba napunta sa inter, napahama. At si Sarah, anong dinanas ni Sarah? Nung magkaanak si Hagar, ano nangyari? Broken family. Walang katahimikan ng kanilang tahanan. Tahanan ni Sarah, tahanan ni Hagar, naglalaban. At ano pa? Kailangan pa silang pantayin uli ng Diyos ng 14 years
para matupad yung pangako na sila ay magiging magulang. Kaya Isaac. Kaya nung ihandog ni Abraham si Isaac, hindi niya pinalam kay Sarah. Kasi kung ipinaalam ni Abraham kay Sarah, tsak! Mangunguna na naman itong babaeng ito. Ang sabihin ni Sarah, huwag mong gawin yan. Mahirap yan. Pero mo papatay yung anak mo doon sa altar. Eh, tsak yun. Kaya hindi pinalam ni Abraham. Kaya si Abraham, naging father of faith. Naging great man of God siya dahil hindi siya nag-pander sa kanyang misis, hindi nagpapasakop ang kanyang misis. At dahil doon, natuto si Sarah. Kaya dahil doon, si Sarah tinawag niyang Lord ang kanyang asawa. At dahil sa pagpapasakop ni Sarah, lahat ng kababaihang kasunod sa buhay ni Sarah, si Sarah ngayon ang naging model. Kaya ang sabi dito sa verse 6, tulad ng sa 5, sapagat ng unang panahon ay ganito ginayakan ng mga banal na babae na umaasa sa Diyos ang kanilang sarili. Sila ay nagpasakop sa kanilang mga asawa tulad ng ginawa ni Sarah. Kaya nga, ito ang tinuturo ngayon, hanggang ngayon. Kaya nga sabi sa verses katapusan, sabi, at kayo ngayon, mga babae, ay mga anak niya, ni Sarah, sa kanyang pagiging submissive. Mga anak niya, kung gumagawa kayo ng mabuti, at hindi kayo natatakot sa anumang panakot. May panakot sa labas mayroong pressure sa labas. Ngayon, gawin mo, di ba? Woman's lead ngayon. Antay ng lalaki at babae. Kung kaya ng lalaki na magmaneho ng taxi, kaya din ng babae yan. Wala akong sinasabing hindi kaya. Lahat maaaring gawin ng babae ang trabaho ng lalaki. Pero kailanman mananatiling nakatayo ang kalooban ng Diyos na ang babae dapat magpasakop sa kanyang mister. Hindi pwedeng baguhin yun. Sapagkat sin is the disobedience of God's law. At hindi maaaring, once na yan ay sinuway, gulo ang buhay. Kaya nga, itong kagandahang hinahanap ng Diyos. Ano pong leksyon ng ating papag-aralan dito? Unang-una, marahil sinasabi ninyo, o marahil ilan sa inyo na rito, para doon sa mga babaeng may asawa. Paano wala akong asawa? O di kaya, yung asawa ko nasa abroad, wala naman siya. Paano ko magagawa yun? Paano nga ba? Para sabi naman ang sulatan, bawat Kristiyano babae, kasal ka kay Kristo. Kasal ka kay Kristo. Ang ulo mo ay si Kristo. Kaya higit na pa dapat makitaan ng kagandahang gawa ng Diyos sa buhay mo. Sapagkat iyon ang hinahanap ng Diyos na manantad sa iyo. Hindi ang panlabas na kagayakan. Higit na pang maging mapagpasakop sa mga kalalakihan, sa mga leaders, sa iglesia. Sapagkat ang iglesia ang binigyan ng authority ng Panginoon bilang kanyang katawan. Dapat walang babaeng nangunguna sa mga leaders ng iglesia. Hindi nagdidikta. Dapat submission. Hindi nangungontrol. Kaya sabi nga sa Romans 6, sa mga Kristiyano, na ikaw ay isang Kristiyano, ganito ang sinasabi. Sabi wala kang asawa at wala niyong asawa ito, pinagkasal ka kay Kristo. Kaysa ka na kay Kristo. Noong tinanggap mo si Kristo as your Lord and Savior, you are joined with Christ. Yan yung sabi sa Romans 6:18 to 19. At pagkatapos na mapalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo sa paggawa ng matuwid. Nagsasangga ako ayon sa pamamaraan ng tao dahil sa kailangan ng inyong laman. Sapagkat kung paanong inihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin ng karumihan tungo sa higit at higit pang kasamaan, ngayon naman ay ihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan
bilang alipin ng paggawa ng matuwid tungo sa kabanalan. Lalo na ngayon kung ikaw ay single, nasa iyo lahat ng panahon para maglingkod kay Kristo, para magpasakop sa kanyang salita. Hindi panahon para magtuntal single naman ako magpalayaw-layaw ako dyan, manood ng sine, maglaro ng games. No. Gamitin mo lahat ng panahon mo para gumawa ng katwiran alang-alang kay Kristo. Saan natin magagawa yan? Wala ka namang mister sa church. Isa ka sa body, member of the body of the church of Christ. Kaya dapat lalo pang makita ang iyong pagpapasakop sa iglesia. Ang kagandahang pinagigiliwan ng Diyos ay kagandahang pagpapasakop, kagandahang panloob, at kagandahang kabanalan. Banarte. So huwag mong gawin yung mga bagay na hindi para sa iyo. Kundi gawin mo ang mga bagay na nabibigyan mo ng lugod si Kristo. Banal. Kaya anumang pagpapaganda, gaano man kamahal ang kagayakan kung walang kagandahang gawa ng Diyos sa loob mo, isa kang marumi, isa kang pangit, at nakalaan para sa kahatulan sa kapangit. Kaya para sa akin, ngayong gabi, kung hindi pa nasusuko buhay mo kay Kristo, kahit anong ganda mo, walang simpleng kagandahan yan hanggang hindi ka nagawa ng kagandahang gawa ng Diyos sa buhay mo. So, kung mabuhay mo kay Kristo, at yun ay para sa iyo. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita. Tunay, Panginoon, na ang kaguluhan at hinahangad ng mga tao sa mundong ito ay kagandahang panlabas, kagayakang panlabas. Ngunit, ang pinakamahalaga sa iyong paningin, Lord, ay ang kagandahang panloob na tanging kay lamang makakuha sa mga taong sumasampalataya kay Kristo bilang kanilang Panginoon. At tulungan niyo kami, Panginoon, bilang mga kasal kay Kristo, na sa bawat buhay namin, Panginoon, hindi ang aming sariling kasiyahan, laman, ang siyang paghariin namin, kundi aming pong paghariin, Panginoon, ang bahagi ng aming buhay ay mabigyan ka ng kaluguran at makita ang kagandahang gawa ninyo sa aming buhay, na kayo po, Panginoon, ay aming pinagpapasakupan sa panloob naming pagkatao na mayroon ng kabanalan. Ito po aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.